Tagalog ka, hindi nilagmaya. Oo. I-vlog mo lang po, i-vlog mo. Kuya, dito ka sa approach. Pakiwagayway, kuya, pakiwagayway. Ayan. Kuya, dyan ka lang sa approach.
puno ko at ang kanila sa Pilipinas. Binlari pa dyan pala sa nila. Abaw! Nagmaya day dyan. Dyan. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout, magpa-shoutout kayo lang guys. Dito, lakpano! Nagbayad ka dito! Kaya pila-pila na. Dayjay! Dayjay! Wow! Tignan! Promises! Lapag ng loob! Yelo! Panan! Panan! Woo! Handa pinataray. Napane! Lord, yes! Dito! Napane! Shoo! Bye! Agalak to natin po. Ore ko na clear mo. Ito na paano nagdingatong daytan. Hindi na pinariguatan. Mabutong. Ito. Practice mo pala. Ganito ba? Para ka lang dito. Pagkastuan na. Wanan. Next category. Naitat ka na ako. Edit ako. Buyak. Medic po ako, pinakdag po ng medic. Medic po. Ay! Medic, standby. Magaling na kaya na high blood rate. Ang kabila gan kilo. Ang magaling na
50cc, get ready for practice. 50cc, get ready for practice. Local Enduro, get ready for practice. Executive C, ongoing practice. Mini 50cc, get to the waiting area. Local Enduro, get ready. Again, ongoing practice for Executive C. Mini 50 to the waiting area. Local Enduro, get ready. Again, ongoing practice for Executive C. Mini 50, proceed to the waiting area. Local Enduro, get ready.
ganito ubing na gamayan. Agurito man. Ayan, kids edition. Ganito ubing. Again, ongoing practice for 50cc. Ayan, ganito ubing guys. Proceed to the starting lane. Intermediate to the waiting area. Ladies, get ready for practice. Ayan, naglalayng na gito ubing guys. Gito ubing na gitoy. Yung babae yun. Again, we have ongoing practice for mini 50cc. Local enduro to the starting lane. Intermediate to the waiting area. Ladies, get ready. Pang kubis. Kubis cool. Lapangan! Pag! Pia Gabriel, proceed to the starting lane. Pia Gabriel, proceed to starting lane.
Nagsikir na kita. Bagus po. Ayan, naglalag na kita ubing guys. Go baby boy! Panel! Sound po, pakita tayo ng sound. Sound down po. Laban namin. Oo, guys, makinig muna kayo ha. Para wala kang controversial mamaya start kita. Kagaya na sinabi namin kahapon sa Riders Meeting, may itinaitin kami ni Angie, kapatid niya, sa rolling chassis. Kerry hanggang makatreki yan. Okay? Bawal ang naka-rolling chassis sa local enduro. Okay? Para fair tayo. Okay? Baka mamaya magka-controversial na naman tayo pag nag-starting. Kaya hanggang maaga, kaya kahapon, riders brief pa lang sinasabi ko na bawal lang naka-rolling chassis. Kasi enduro rider di kami nalbin dati. Si Alvin, enduro Philippines to. Napaka-unfair na naka-rolling chassis. Sa mga nakato. Maliwanag ba tayo doon? May mga questions kayo? May mga maliwanag tayo. Okay. Start your ending. Ingat mo na ha, practice pa lang to ha. Ingat, lalaman mo na. Palaka ko lang yung nyo, palaka ko lang. Intermission to the starting lane, ladies to the waiting area. Kurong-kurong, get ready. Again, kurong-kurong riders, get ready for practice. Ladies, proceed to the waiting area. Intermission to the starting lane. Ayan, pa-like and share po. Pa-share po yung ating live.
thank you, sir. Intermediate to the starting lane. Intermediate to the starting lane. Ladies to the waiting area. Kurong-kurong, get ready. I'm there. Kita na Crisanto. Ayan, thank you very much, Madam Loveline Guerrero. My God! Tignan ko.
Ongoing practice, again, ongoing practice. Ladies class, Koro to the waiting area. Row open, get ready. Again, ladies class, ongoing practice. Koro to the waiting area. Row open, get ready. Riders for Korong to the wing, to the starting lane now. Riders for Korong to the starting lane now. Row over to the waiting area. Ayan, nilintulan.
Ah, Nalo si Ibi. Nagito. Nagito sa lang lang. Namagan ka lang na kasi. Marunod ko. nagsublikat ko ito na yan. Kala nyo pang deliver lang yung pa ngayon ha? Pwede rin yung pang karera. Kuya, bakit ka bumabalik? Oh, bumero, bumero, bumero. Ayan na. One, two. Tingin pa sa pelo eh. Ah! Practice pa lang yan, ha? Practice pa lang yan. Mamaya, yung mismo karera, basta kakagawa. Ayan, oh. Practice pa lang yan, oh. Oh. Putak sa pelo. Balik, balik. Balik, balik. Kuya, yellow flag mo. Proven to the waiting area. Again, proven to the waiting area. Batik na. Yang kita semua mahaba kita. Kabalik ko aja kurung-kurung ha.
Hindi po kami magpapatakbo ng karera kung hindi mag-clear tong area na to. Nakikita niyo po yung finish jump? Pag sumemplang po yung rider sa inyong lahat ang diretsyo. Sabi po namin kanina, nakiusap po kami, isang rider, isang crew. Bakit po reunion yung nangyayari sa atin dito sa loob ng racetrack? Kasi ayaw po namin magkaroon ng aksidente, ang dami pong tao. Sige, ang dami ko nakikita per rider. Pagka lumampas ng isa yung crew nyo dyan, papadikyo ko. Nakikiusap na po kami. Pakiusap na po. Magbawas lang po. Marshals na po yung nakikiusap na lumalapit sa inyo. Hindi pa rin po napakikiligan. Yung iba po lilinga-linga para walang naririnig. Katamit rimortay lang ni Limpol. Kamutan yun. Nabakit nyo ito. Nabakit nyo ito. Again po, kung hindi nyo naiintindihan yung one rider, one crew, isang rider po, isa lang ang kasama, guardian o parent, hindi po tatlo, isa. Tagalog na po yun. Pasensya na, hindi ko alam mag-Ilocano. Ang dami rin pong hindi kasama ng riders, sa totoo lang. Yung iba po natin kasamahan na viewers, naaarawan din naman po. Bakit tayo po hindi tayo makasunod din? Kayang sumunod nung iba, sana po lahat kayang sumunod. Pagkakita. Hindi ka kaibig. May latak ko madyayan tatatatay jay. Ang kanalino mo. Dito katanaw mo lahat. Ayan, malapit na magsimula guys. Yato kinaadot tao ko na man nandito yun. Wala si kita. Marshals, raise your yellow flag! For lap
down yung riders nyo. May signal area po tayo kung gusto nyong senyasan yung mga riders nyo dun sa first corner. Executive seat at the starting gate, PD50 to the waiting area. Local Enduro, get ready. Once again, we have here the beginner production.
Kanang ako na ito, edition. Ano din mo na? Okay. 5 seconds for the second seed. And a good start we have here. Roman Lorente, Koa Cotegan, Lenny Michon.
tracker daya. Kung makagpatagyan mo na day ko. Enduro to the waiting area. Intermediate, get ready. Mini 50cc to the starting gate now. Lagi tayo ubling na rin tayo ito. 50cc. Para chap-chap. Again, we have the Mini 50cc on the starting gate. Local Enduro to the waiting area. Intermediate, get ready. Ano? All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Do it, Smart na. do it, do it, do it now. Do it, do it. Through out, at least the top. Ano, nagadit ka ako eh. So we have it here. Prince Mata from RFM Electric Drive on the lead. We also have here Norvin Moreno. One, Pablo de la Cuadra. We have Uno Bartal, Prince Mata. Prince Mata leading the race from RFM Drive. And we have Uno Bartal, followed by Norvin Moreno. Local Enduro proceeds to the starting gate now. Local Enduro to the starting gate now. Change positions. We now have Uno on the golden boy, but now on the lead, followed by Prince Mata, and then we have Norvin Moreno on third. Once again, still leading into the last corner before we reach white flag. It's 999 Uno Bartal, followed by Prince Mata. And we have here 522 from Team Relax, Norvin Moreno. 563 Juan Carlos de la Cuadra. 5121 and 722. And we have Juan Pablo de la Cuadra. Don't forget that talk. There's plenty more shots than I bet ya. That's what I'm in for, beating on the ground. When I wake up and I'm still in the club, looking at the DJ lights on my show. Hey. Local Enduro to the starting gate now. Intermediate to the waiting area. Ladies, get ready. Local Enduro to the starting gate. Intermediate to the waiting area. Ladies, get ready. Checker flag forward. From Babao Racing and Prince Mata from
Basta naabot na sa madangan. Last call, local enduro. Local enduro, last call. Local enduro on the starting gate now. Lapit po, engines off, riders. Lapit po muna kay Sir Patrick. Yung mga walang stand ng motor, pahawak muna sa crew sa kasama. Last call, local enduro. Last call, local enduro. Local enduro, last call. Babakan po ng music. Katsata mo naman ang pinilin ko. Sir. Ayan na. Sir, awaan na, Sir naipaano. ko. Yung sir, no, danto, sobrano day jay, kami sir. Day jay, may ito limang sugar. One sir. Basta dapat na sir, day jay, may day kabel dito, ikuman. One sir. Local enduro riders, yung mga riders po wala pa dito. One sir. 40 plus kayong nakaregister. Parang nasa halos 20 pa lang po itong nasa starting gate. Again, local enduro riders. Local enduro riders na wala pa po dito sa starting gate, last call. Halos kalahati nyo pa lang po yung andito sa starting. 40 plus kayong Ay, wow, nakaregister. naman yan. Mga kuliga court. Wala, nagpudo bigyan nag-parking hantang ito. Awan, ureditan. Narigrigat tayo pa ito lumusok ko. Ano, umor tayo dito. Pag pagkakalilimpulo na tayo, iyawa na ka. Kasama ito ay paunag mo ito. Takan. Mabukbutong mo na. Lahat. Agwa. Datangan naman ti danong ta isurot ako.
Yan. Ha? Salvation na kayo. Sukatan natin pagkuting. Idanom. Stress ang yung awada na kita nga talaga mabutong dito. Chona. Madama pangal daw dahil. Ini 2 oras na natulay ko. Copyright na Hindi pa meso ni Jay Gayam Day. Okay, so we have 3 laps for the local enduro category. So we will get 9 riders for the final round. 2 sets. Mayat. Alakag tay-tay yun. Para ka agad na masisi. Nag-live na pinatapos. Kapit may tao. Good start! So, ayan, ang ating local enduro first set. We have rider number 25 on the lead for local enduro. Sa after po ng local enduro, magkakaroon tayo ng freestyle show. Once again, we'll have here Jaden South and of course, Scott Fitzgerald.
Dati ko number 1 for Number 25. First. Once again, sa ating mga viewers at sa ating mga bisita, mapapanood po ulit natin ang ating mga freestyle riders. Maya-maya lang, after nitong ongoing na karera natin at ang susunod na karera. So right after that, we are now preparing for our freestyle show. Once again, from Scott Fitzgerald and of course, Jaden South. Let's go! 3 rounds. Ayan na po ang first. Number 25. Number 25. Second, I want So once again, we have here the local and Kuro first set. Sa ating first and second set ng elimination, we will only get 9 riders to go in for the final round this afternoon. So of course, we have here rider number 25 First. for
Guys, kalumbaan! Kalumbaan talagang clarify. Jomari Menes to the starting gate for intermediate. Jomari Menes to the starting gate for intermediate. After po ng freestyle, diretso na po tayo sa intermediate class. Okay, so riders, meron na rin po pala tayong pack lunch. Pa-check na lang po. Meron na tayong pack lunch po sa my management. Nakipunta na lang po doon. Pakir po ako ng racetrack. Wala po tayong tao dyan sa may approach area. Pakir po tayo ng racetrack. So once again, we are here for the freestyle show of Scott Fitzgerald, our top dog. And of course, we also have here Jaden Sound, or Southie, for our Australian friends, brought to us by the LGU of Mansingan. Ay, gawain parang Haripot Dog and Southie!
Sigurado. Sabihan mo si Pino lang ha. So once again, we have it here, Tom Tom and Tom T for our freestyle show. Let's hear it for Jaden and Scott Fitzgerald. One more time! One more time! Ilan yung rider dito? Baka na walang bro. Awagin mo sa kabila. Let's see them one more time. Here we have it, Mr. Santi. And of course, we also have it here, our champion rider, Tom.
Ayan! Hindi kayo mabibitin dahil meron pa ulit kayo! There we have it! One star! Next Salty and Top Dog are known as Jaden Sam and Scott Fitzgerald! Don't worry! We will see them 2 more times today! Meron pa po ulit mamaya! Kaya huwag na kayong aalis! Antayin natin yan! Meron pa silang mga shows mamaya para sa atin! For now, we will see here the race for the intermediate category! Ladies class, proceed to the waiting area. Intermediate on the starting gate. Ladies class to the waiting area and Koro Koro, get ready. Last call for Jo Marimedes. Last call for Jo Marimedes. Again, last call for Jo Marimedes. Last call for Jo Marimedes. Last call for Jo Marimedes. So we have the intermediate class. Ladies class, proceed to the waiting area. Koro Koro, get ready. Renard. Ayan, shout out Red Agbayani aka Ana. Medyo problema lang din ako ng pagkagawa mo. Once again, we have it here on the starting gate, the intermediate category for the Masingal Monocross Invitational. Muli po maraming salamat sa LGU Masingal sa pag-iimbita sa mga riders dito, lalo na po sa pagdadala ng 2 Australian freestylers para po sa mga tao o mamamayan ng bayan ng Masingal. Ganun na rin po sa mga bisita natin na nagmula pa sa iba't ibang bayan ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, ganoon na rin po sa mga iba't ibang kasamahan natin galing pa po sa mga kabilang probinsya. Muli po, ito po ang Masingal Monocross Invitational brought to us by
the MG Hindi man ibigin Racing yan Guide. eh. Freestyle lang naman. Kaya po, Ito tayo bagadan to. Nakatadayo mo. hindi may ibigin na lang yung Kanag may kung mga medya ayan tayo DJ ni amo na po tatan ni. Nakamay-mayaton ni amo na po Yellow flag marshals, if clear na po tayo. Makitam ka nga na po doon. Eksakto mapasangon yung finish line. Marshals, yellow flag. Ni Mang Ruge. Okay, all clear. Thank you, marshals. Hindi ito bigo pa nga na masagutan. We have 7 laps. 7 laps for our intermediate category. Ilan yung target mo? Ikaw lang kami. 15-7 for result. 5 seconds. And we have a good start for the intermediate category. We have David Glenn Magapo on the lead. Followed by Miguel Montes. DJ Galia, Selma Mariel, Jerome Padilla. David Magapo from Isabela. Miguel Montes of Pablo. Selma Mariel of Isabela. Jerome Padilla of Ilocos. Christopher Mercado of Rizal. Once again, we have here from the RS8 Taiwan Speed Factory Racing, David Magapo. On second position, from Anson, Philippines, Sam Mamonil. Coming up on third position, from Ilocos, we have Jerome Padilla. And also we have from Rizal, Christopher Mercado. Please, your
Nagatuyok ba? Oo. Still, we have here David Mazapon, Salva Mariel, Christopher Mercado. Lapper po ha, lapper. That's the intermediate category. We have David Glenn Mazapon of RFA and One Speed Factory. Then we have on second, Salva Maria from Upside Philippines. Christopher Mercado from Rizal. On front from Abra, we have here Murata Gual. And we also have here on second, Rosa Del. And of course, we also have here JP Galia from Kojisan, Philippines. We also have rider from Abra, Miggy Moldes, and rider from Baguio City. We have Bernie Degel. Checkered flag for David Magapo, second, Salva Maria. And we have here rider number 94 from Rizal, Christopher Mercado. Nagatuyok ba? Oo. And we have here Kirama Gual and Jerome Patilao. Last to yung kurung-kurungan yung tanso. Ladies class on the starting gate. Ladies class. Without you, friend. Shout out sa mga mommies and daddies. Nakikita ko sila sa racetrack. Matatapang yung mga ladies natin. Matatapang mga babaihan ng mga to. Walang dapat ikatakot. Shout out Tito Ipong, Tito Arnold, Tito Shirley. Kaya ba? 5 seconds!
Once again, on the stretch. Going to more until the corners. Inside, outside. Shot at the bottom. Falling out of control. Shot at the bottom. Now on the lead for the ladies' favorite. Mia Gabriel on second. Mia Gabriel on third. Jessica on fourth. Rocky to one on fifth. Once again, 5-1-2-1 shot at the bottom. Still on the battle for first position. Dikit na dikit parati, bilang sa kalayo. Our ladies class. Showing the strength, ang lakas ng mga kababaihan. It's number 121, Shana Tamayo from Koji San. By 19 from Gilbano, Philippines. And of course, we have your Vibrant 2 of Baguio City, Mia Villalona of Acton, Philippines. First, kay Palakpan. Still we have it. Shana Tamayo from Portuguese, Philippines. By 19, Mia Gabriel from Yapao, Philippines. Shout out to Oh! the Perfect! May sapa, ingalap. Lago! Nangaba ko nagadayo ba uton. Ne, banso! Lover po, lover. We have here Shana Tamayo and Tia Gabriel still on first and second. Lovers, lovers. And of course, Nangaba ko nagadayo ba uton. Di pa ilaon. Nangabakon. Ay, first! Darasam na green. Nagadayon niya. Hindi pa nagagta second. Second place. Ano na kinakala mo yun, And we have Mia Villalon of Acton, Philippines.
Adayo ba ulit? 1 minute? Ito na. And radio 560 is transmitting now at 538 followed by 551. Ne. Kurung-kurung sa baron. Ay, apo. Ba't ako kurung-kurung yun? Sal. Tito Alvin, radyo po. Kay Tito Patrick. Okay. Nakari ako. Tanda, pagdagkutan yung amino na. Ayan, maraming salamat po sa nakababad na nakasupport at nanonood ng motocross po dito sa Magsingal. Starting game now. Boro Ayan, next po ay kurong-kurong. Ayan. Kitaon tayo man dagitoy talo nga kurong-kurong. Kasi no, mga ba. Yung mga tao po dyan sa may management din na hindi po kasama sa official voting at pang-clear out na lang po. Meron po tayong nakalaan na mga tent para po Kadwa ni sa Kuya. mga viewers. Kung mapapansin ko po, official committee, cameraman at saka ibang staff po ng ating grupo o ng committee ang Mr. andyan. Lawrence Pasuyo na Bactag, lang sir. po kung hindi po kayo member of the committee, palabas na lang po. Salamat po. May kapala ko dyan likod. Ay, wala to kurong-kurong. Gusto po ba yung iba? Mauro Villoris, Romnick Almasan, Ada pa agidor-duro, dapat namin kay dito ready na agidoron, di ba? Nagdadagduro. Taglugyo ka mo lang taglugyo ka mo. Natay kumat na palagpalista namin. Bumulit tayo kumalis sa akin na helmet Ito, hindi ka ay upak na niya. Ayan, 4 na kulong-kulong. Ay 5. Naka-enjoy nga tayo. ayan ang ating korong-korong, tulaps. Ay tulak. Yung isa ata parang galing sa water station ah. Eh! Kuya, diretso ka beach mamaya. Saan ba yan? Sasama ka matumis oh. Hello, starter.
second tulungan kita. Bumalik na naman. Nabitin na naman sa buwelo. Agidurong ko madya maisa ngamin. Bawi naman si Kuya sa outfit. Ay! Kuya, paligid ko lang isang tubig dito ah. Ayan, so after po ng Pro Open, lunch break tayo. Pro Open riders, proceed to the starting gate now. Ayan na sila! Wow! May pwesto na si Mesa yun. Karinda. Nagsangkan. Guys, megan. Pro Open riders, proceed to the starting gate now. Pro Open riders to the starting gate now. Ayan ang ating kulong-kulong category. Bilis kuya mo. May sapay! Daras! Woo! Nangaba dan! Ay, lumipad yung karton. Ayan o. Rider. Kuya o. Namamasada na talaga o. Ayan, nagsat kay Kwan. Kuya! Kuya! Mali! Bilis! Kuya pa. Kuya, lumabas ka naman. May pasahero kasi nakita. Baka kukunin yung pasahero. Ayan. Hindi, Once freestyle. again, calling Pro Open category riders to the starting gate na. Kuya, naliligaw ka talaga. Kaya pa. Grabe, talaga na. Ayan na yung first! Nandiyan pa yan. Oh, di ba? Sige, Jayan. Nay! Na isang tugo. Kuya, kuya. Ayan na. Kuya, yung bra ko natatanggal. Yung first. First and second. Not to first and second. Ayun! Di na siya napilit! Ay, napilit na naman. Nay! Ayan ang checkered flag natin. Ayan na! First! Yay! Second! Ayan! Pinapalilipan mo pa tayo.
Sarap na tanga rin doon. Tanto. Wala intan.